Muchacha. This is your day 19 of Ako Bicol Cup Camarines Sur, brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na Kasurupa. We welcome you everyone inside the Municipal Covered Court of Sangay for our last game match between Team Lagunoy versus Team Tigao. Let's meet the starters of both teams. Let's first start with Team Lagunoy. And point guard, number 00, Danilo Bernuero. And shooting guard, number 0, Mark Avarquez. And forward, number 6, Ruben Negreja. The other forward, number 1, Christian Bacare. And at center, number 23, Mark Boma. And for the starters of Team Tigao. And point guard, number 17, Jesry Concepcion. And shooting guard, number 21, Joel Isaac. And forward, number 34, Mark Avon. The other forward, number 1, Ryan Ducalan. And at center, number 0, Jarvi Ramos. And officiating officials for this ballgame are Crew Chief Ronnie Melenisa, Umpire 1, Bonanong Chumosera, and Umpire 2, William Bulacan. This is your Ako Bicol Cup Camarines Sur. Atinto! Yes, eto na nga po ang ating pangalawang game for tonight. Last and final game ng ating doubleheader dito po sa District 4. Ang ating elimination round ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. At ayan, pakinggan niyo pa lang yung powerful na boses ng ating arena announcer na si Coach Pao Binyas. And right now, both teams are in the center of the court para sa tip-off. At ayan, makikita natin ang tapatan ng mga sentro na nasa gitna ngayon for both teams, Lagunoy and Tigawon. Both teams, partner, ay 1-all. Samantala, ito pala, kalimutan ko i-intro ang aking magiting na analyst yung gabi. Sa sobrang excitement, partner, pasensya ka na. Maganda kasing laban, partner. Maganda laban. Si yan, Coach Ruben Azur. Yes, so yun, again, good evening sa inyo lahat. At dito kami, siyempre, it's again, an honor ng mga kapartner, ang napakagaling na play-by-play commentator natin na si Cap Morgan. At naman, oo. Yun. At sana, samahan nyo kami dito sa aming pagbigay sa inyo ng play-by-play at the same time, ng mga game analysis natin dito sa laro ng Lagunoy versus Tigawon. So sabi mo nga kanina, nafe-feel ko na kaagad ang excitement, partner. Nakalimutan na natin pakilala tayo. Ayan, so wala pang isang minuto po ang nakokonsumo natin. Pero mukhang mayroong tayong technical problem as we take a look at the presence si of our mayor ng Tigawon, si Mayor Pamela Fuentabilla. Ayan, Mayor Pamela Fuentabilla ng Tigawon. Nandito po siya ngayon. Napakaganda ni ma'am. Oo. And siyempre yung company. Yes, oo. Okay, maraming salamat for gracing this ball game tonight. Mayor Pamela Fuentabilla ng Tigawon. And siyempre, nandito siya para suportahan ang kanyang kupunan. Tigawon. Oo, yung team ng Tigawon. Actually, partner, first time ko dito sa Sangay. Mag-iisang buwan na itong Ako Bicol Cup. And first time ko na makatungtong dito sa loob ng Sangay Sports Complex. Ay, kung may oras para isa sa maging host ngayong gabi. Yes. Okay, so it's isang karangalan po na makapunta dito sa sports complex na complex partner, sa Sangay. Oo. Makapunta na tayo dun sa sa beach. Masarap pag night swimming. Oo. Wala dahil coastal area ito, coastal municipality. Malamang sa malamang maraming mga magandang beaches dito sa area nila. Yes. Dito sa Sangay. In the meantime, ito na. Sino kaya ang unang makakapuntos? Yes! Narinig ka. That's a 3-point shot from Jomel Isaac.
ng Team Tigawon. At ayan, nakuha niya yung bola. Steal, binigay kay Jarvie Ramos. Jarvie Ramos, susugod! Pero ipinasa sa, maling tao, maling kakampi. Kalaban actually. At yun, Nablanka yung partner ni... Brinangkal ni Boss Carepa. Oo. Si Jerome Martinez. Amor Oy. with that jumper. Partner, dalawang stat agad yun. 1 rebound, 1 assist. Oo. Para kay Boss Carepa. Oo, diba? And there goes Bacares launching at triple. Wala, pero nandun yung kayang kakampi na si Lebreha. Lebreha ang unang nakapuntos para po sa mga taga-Lagunoy. Partner, naglalaki ang mga mama to. Oo. Both teams. Magkamukha na naman yung mga gwardiya Yes, natin sa Tigawon. Sina Jomel Isaac at Jesrick Concepcion. Oy. Eto na, tumatakbo si Libreha. Nakita si Abarquez. Abarquez fakes. Napunta kay Libreha ngayon ang bola. Oh! Kanto yung 3-point shot na yon ni Bacares. At eto, napunta sa mga taga Tigawon ng bola. Sila po yung mga nakapula. Oo. I don't know kung what particular shade of red ito. Hindi ako masyadong familiar pero sigurado ako pula yan. Para may pagkamaroon. Oo. At eto naman ang mga taga, yan, nakapuntos doon. Si Libreha. Pangalawa niya yan dito sa game na to. Siya palang nakakapuntos para sa team ng Lagunoy na mga nakaputi. Ano ang pakiramdam mo, partner, Coach Ruwen? Ito, partner, sabi ko nga, first quarter, lalo pag ito mga naglalakihan, normally, ano muna to pakiramdaman muna, yung masahe muna, partner. Kunting taldagan, para kumbaga, mapakiramdaman yung bawat teams. Oo. Normally, mga second quarter dyan na alago yan. Kasi, both yung teams na to, partner, dito yung mga katulad kanina, di ba? Takbuhan ng takbuhan. Ito, more on kaldagan to, partner. So, kumbaga asahin natin na more on mga sa ilalim ang mga scoring natin na makukuha from both teams. Because of the big men. Oo. Oo, Bonggat ng Lagunoy stands about mga 6'3". Oh. Samantala naman, we have Jarvie Ramos I think, para 6'4" sa yan, Tigawon. oh. Mga siguro mga nasa 6'2", 6'2", yan. 6'3" din. In the meantime, Amor once again will try. Short this time. Rebound ni Bacares. Oy, nandun na si Abarquez sa unahan pero cannot handle the ball well. At ayan, napunta sa mga nakapula ngayon ang bola. Oh, what a shot there from number 17, Jesrick Concepcion. At ayan, 8 po ang score ng Tigawon, 4 naman sa Lagunoy. Yun yung wala last time around. Tinalo sila ng Sangay last week. Mga outside sniping na yan ni Jesrick. Oo. Concepcion. Oh, what a shot there. Hinandihan. Ayun, talagang itong si Bacares ay isa sa mga shooters din itong Lagunoy. Napanood ko yung mga laro nila previously. Uy! Uy, ang gandang pasa yon from Isaac to Amor. Partner, napaka-effortless. Oo. Parang wala lang pero pumihit pa yun sa ere para makuha yung alley-oop na yun. Oo, napansin mo yun, pumihit sa ere. Oo. Para sa alley-oop play. Ayan na naman! Si Christian Bacares. Oy! Talagang you cannot leave this guy alone from behind the arc. Pagka nagkaroon siya ng talagang open look ay talagang pupukol yan at malaki yung percentage na maipasok niya. Jarvie Ramos muscling his way pero he was fouled. Kanina, pinapractice niya yung partner eh. Oo. Oo nga eh. Doon sa practice namin sa Kamsur Express, pinapractice niyan. Talaga? Oo. Kaya pala ini-apply niya ngayon dito. And again, we're taking a look at the beautiful face of Tigawon's mayor. Si Mayor Mayor Pam. Pamela Fuentabella. Yon. Jarvie Ramos missing the second one. So, ayan, si Bernuero may nagpo-point guard para sa, ayan, nakabalik sa kanya yung bola. Pero nandun si Boss Carepa, Jerome Martinez para sa depensa. Oh, na-depensahan din yon. Na ilang partner si Oo, nailang doon sa pagkakataon. Libreha finds Bonggat sa ilalim. Bonggat nahirapan because of, again, the presence of this big guy
na mas kilala sa pangalang Boss Carepa. Boss Carepa. Boy Lado. Boy Lado. Pero yan nga, sa di nakakalam si Boss Carepa, alam lang natin na komedyante, pero legit po yun na basketball player. Nag-Ateneo Golden Knights po yan. Paano mo nasabi? Nag-Ateneo Golden Knights po yan. Tapos at the same time, after nun, kinuha yan, na-recruit sa LPU, sa Lyceum. Palang legit player. Akala ko banwagon lang yan. Baka magalit sa akin. Boss Carepa, peace. Tingnan natin. Tingnan natin kung saan naabutin yung Golden State. Amor. Oh, what a beautiful crossover. And a beautiful shot from that guy, Mark Joseph Amor of Team Tegawon. Napakagandang move. Pro na pro, ano? Oo, very smooth. Bernuelo, balik sa kanya, galing kay Bacares. At ayan na naman, tumatakbo. Sino ba to? Si Concepcion ba o si Isaac? It's Isaac. Ayun. Ang problema para dito sa kabila, makita mo talaga yung dito sa may Tigaon side na medyo talaga mayroong formal kumbaga training tungkol sa mga basketball program na to. Alam mong galing sa mga varsity. Kasi kung mapansin mo partner, dito sa Tigaon side, si Boss Carepa andun sa gitna. Isa yan sa mga weak spot ng zone defense. Samantala dito sa kabila, walang tumataw sa gitna. So, madaling na-anticipate ng depensa ng Tigaon yan. Oo. O yan, ito tumatakbo ang mga taga Lagunoy. Pero that was deflected by Jessrick Concepcion. And right now, we have a report from Miss Cassandra Seton. Miss Cassandra, take it away please. Magandang gabi, Coach Rowan and DJ Morgan. Magandang gabi, mga kasurog. Muli ako si Cassandra Seton, ang inyong makakasama at maghahatid ng mga balita at kaganapan ngayong gabi mula sa courtside dito lamang sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. As of April 30, pareho na nga nakakuha ng isang panalo at isang talo ang Team Lagonoy at Team Tigaon. Ito na ang pangatlo nilang laro ngayong elimination round. Kaya talaga namang pinaghandaan ng dalawang teams ang matchup na to. Kaya abangan natin kung sino nga ba ang makakakuha ng pangalawang panalo at maaaring umabante pa sa next round. Yan ay malalaman natin sa mga susunod na oras. Kaya tutok lang sa live basketball coverage ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yan muna ang latest. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Miss Cassandra Seton. At yun na nga, partner, talagang both of these teams are hungry also for their second win dahil ang kartada nila 1-1. Itong Lagunoy, tinalo sila o nanalo sila over Sangay, samantalang tinalo naman sila ng Goa. Ito namang Tigawon, nanalo sa si Roma pero natalo sila ng Sangay. Oo. So, napaka-importanting laban na ito, partner. Oo. Kasi alam mo naman natin na dalawa lang kukunin dito ang makaka-advance. Alright. In the meantime, ayun, nakatira ng napakagandang two-pointer. Jump shot, turnaround jump shot si Dangkalan for Tigawon. And right now, nasa mga Tagalagonoy ang bola. Bilhika, nasa loob na ng court. Nice look for Bacares, pero short yung kanyang tira, pero nandun yung kanyang kakampi. Yes. Na si Cornelio. Actually, partner, to save the day. Yes, napakaganda nung ginagawa ng Lagunoy doon. Kasi sabi ko nga, ang pinakamagandang pang-neutralize the zone is ball movement. Ang ganda ng ball movement nila doon. Oo, tama. Samantala, nakatira na naman ng umiikot sa ere. Si Si Amor talaga. for Tigawon. Iba ang galaw nitong mamang ito. At talagang very impressive. Siguro, ang tawag nila natin sa kanyang tira na yun, Amor shot. The Amor shot. Ang ganda, mga appeal kasi. Oo. Bongat for the rebound. Bacares for three! Once again! I told you, don't leave this guy alone behind the arc dahil pagka meron siyang magandang look, talagang maganda ang kanyang magiging tira. Saka yung tira niya, partner, talagang alam mo pang shooter eh. Parang may nakita kong pagka-James Shop eh. Talagang effortless, nasa taas yung dalawang kamay at kung i-release niya yung bola, talagang hindi man lang siya nahihirapan shooting from that deep, you know. As we take a look at the... sinasabi ko sa'yo, yung slow-mo na yun. Umiikot sa ere, pumipihit sa ere itong si Amor. At yun naman, ang tira ni
Bacares. Tinan mo ang tira. Oo. Wow, what a shot there. Talagang makikita mo na talagang confident siya as a Yes. shooter. Na talagang meron siyang ganon. Yun ang arsenal niya. Ang shooting those 3-point shots. Oo, kasi obvious naman pag shooter kasi yung kamay, nakita mo yung follow through, tapos nakita mo naman yung, alam mo yung swag na after ng tira, alam niyang talagang tira niya yun eh. Oo, tama. Saka lang niyang papasok. Boscarepa binigay kay Dangkalan. Uy. Short yung tira. At nag-aagawan niya ng bola. Concepcion, ipapasa sana kay Amor, pero na-deflect yun. Nitong si Anticipated na yun, partner. anticipated. Second team foul. Samantala, pasok na rin po si Chris Payne Paak for Lagonoy. At siya ngayon may tangan ng bola, binalik kay Belhica. Belhica now, nagsisignal ng play. Cornelio. Paak. Naipasa sa Remindam Laurenciano. Binigay kay Cornelio. Top of the key. Yes! Yung Laurenciano yung partner. Yan, isa rin sa mga sabi ko nga key factor yun sa panalo nilang yun. Grabe yung ginawa ng batang yan. Yung mga hustle niya. Yung last game na ipanalo nila. Against Sangay. Kontra Sangay. Oo. Ay, ito na, Cornelio. May hawak ng bola. And sabi niya, yan, wini-wave niya yung kanyang kakampi. Oy, naipasa sa maling player. Pero nakuha niya uli ang ball. Oh, mali rin yung pasa. Medyo malakas. Hindi yun masasalo. On that stance ni Libreha. Nagiging sloppy at the end of the quarter to mga players natin, partner. Oo. Ayan, pinalitan muna si Libreha at ipinasok ang number 30 na si Kirby Lou Moreno for Lagonoy. Kung tumira ng 3 si Isaac Capos. Ito na, tumatakbo si Cornelio. Uy, ang 2 ganda. against 1. Oo. Napagandang drop pass for Kirby Moreno. Nakakapasok Moreno. lang. So, ito ngayong partner, extended zone. Grabe, pati halos up court na. Oo, tama. Concepcion fakes, binigay kay Boscarepa. Binigay sa ilalim kay Amor! Oy! Muntik na! Oo. Pero hindi nahulog ang bola para sa kanilang pabor. At yun, napakagandang left-handed layup ni Belhica kontra Jerome Martinez, o better known as Boscarepa. Paak. Hindi siya makagalaw doon ng maayos dahil nandun ang malaking mama na si Boscarepa. Na-rebound ngayon ng mga taga-Tigawon. At yun, tapos na ang ating opening quarter. Ganun kabilis, partner. Oo. Pagka talagang mainit ang bakbakan, ano? Ayan, 28 na po ang Lagonoy. Samantalang ang Tigawon ay medyo nahirapan sa mga last sequences na ating natunghayan. They have a score of 19 points. As we take a look at the highlights of the first quarter. Ayan ang unang tira from Isaac. 3-pointer. At ayan ang beautiful mid-range jumper from Amor. At ayan naman ang tira ni Bacares for Lagonoy. Actually, partner, in terms of attempt, saka yung diskarte. Kung titignan mo nga parang akala mo, yung score dikit lang. Oo. Pero yung nagkatalo partner, alam mo kung saan? Dun sa turnover eh. Ang daming binigay ng turnover nitong Tigawon. Parang wala lang, bigay sa inyong bola, okay, steal nila, score na naman. At the same time, hindi nila masyadong sina-challenge yung outside shooting, especially yung kay Bacares. Tama. Medyo, sabi ko nga, simple math, kahit paggantihan lang, mas marami pa rin yung score ng 3 sa 2. Oo. Kasi tirahan ka, I'm sure nakilala na naman nila at na-scout na nila yan. na-scout na nila itong si Bacares as Oo. a strict shooter. Oo. Dapat pwestohan na nila. Correct. Talagang wag na nila bigyan ng magandang look from way downtown. Yes. Dahil alam nila na pagka, sabi ko nga kanina, pagka open look yan, talagang deadly masyado ang kanyang 3-point shots. Yung nga partner, nagtataka nga ako na ang depensa nila is very yung zagging zone, meaning Oo. nasa
nasa may perimeter lang yung zone nila. Samantalang dito sa kabila, tingnan mo naman talaga extended zone. Ang purpose niyang partner, bawa yung point guard is hindi ganun kagaling ma-penetrate. Pwede yan, pa-extend. The meantime, yan, nakasungkit ng isang two-pointer after that powerful move. Oo, Itong si na-realization. Jerome Martinez, better known as Boss Carepa, Yes. for Team Tigawon. Samantala, 3 for Kirby Moreno. ginantihan naman kaagad ni Kirby Moreno ng three-pointer. So, lamang na naman ng isang puntos doon, Oo, partner. Gantihan, pero lamang ng isang puntos doon. Boss Carepa, powering his way. Alcantara stops and pops. Nope. Na-rebound ni Laurenciana for Lagunoy. Binigay kay Cornelio. Cornelio now. Binigay kay Belhica. Belhica balik kay Cornelio. And sa corner, nandun si Kirby. Ako, Cornelio, balik sa outlet pass. Pero may Uy. traveling doon si Belhica. partner, may clear lane na sana siya doon eh. Nasa Oo. gitna eh. Dapat diretso na yon. Medyo, kasi yung ginawa ng Pantay, na-anticipate na yung pasa niya. So, nailang si, Oo, tama. si Pilica doon. Si Belhica. Oo. Belhica. Sa now, may tanga ng bola for Tigawon. Alcantara penetrates. Nakita sa gilid Uy. ang kanyang kakampi. For Christian Bubis. Yan, si Boris. Christian Bobis. Oo. Bobis, rather. Ano yan, sa mga promising, ano yan, from Albay, partner. Oo, Oo, mga bata. Pero happy ko nga, may potential may ito. potential. Oo. Belhica. Oops, almost a steal there. Ayan na naman si Kirby Moreno. Very, ano lang, ang galawan nila dito, partner, very basic. Oo, nakakatatlong puntos na yan. Actually, meron siyang isang 3 points itong si Kirby Moreno at merong dalawang, so 7 points na. Yan And naman, partner. madadagdagan pa! Kirby Moreno, 3. So that 3-point shot was brought to you by Mississippi Bay. Score natin, 36-23, 13-point lead, Lagunoy. Kailangan siguro mag-adjust na partner yung Tigawon dito. Oo, kasi tama. Sabi ko nga, that kind of defense is not working anymore. Pero at least nakapuntos doon si Bobis. Yes, pero ako, coach, anytime of the day, kukunin ko pa rin yung 3 points sa 2 points. Tama. Ayan, partner, open na naman. Yun sa corner, oh. Ganda pa naman ang ball rotation itong Lagunoy. Pero miss yung tirang yun ni Laurenciano. Ito na si Boss. Merong handle si Boss Carepa. Oo. Kasi, Oo. Talagang player talaga. Tama ka. Kumbinsido na ako na hindi lang ito bandwagon. Si Boss Carepa. yung laro niya dati actually nagsimula yung mga small forward eh. Oo. Oo, medyo lumapad lang talaga. Okay. Kaya marunong mga handle niya. May fundamentals talaga. Oo. I think nalala ko pa ang kasabahan niya noon dati na kinuha from Bicol, si PJ Soliman. Siya ang kasamahan niya noon. Talagang basketballista. Oo. Ramos, rumaragasa. Medyo nadulas ng konti kaya cannot handle. Yan na naman si Kirby Moreno. Short this time. Na-rebound ni Ramos. Nasa kay Alcantara ngayon ang bola. 3 against 2. Drop pass to Isaac. Uy. Isaac cannot make it. At ayun, he tried to put it back pero nakakuha siya ng foul from Cornelio. First team foul. And now Isaac will have 2 free throws from the free throw line. Wala yung unang tira. And again, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. And Isaac making the second one count. Papasok uli si Amor, papalitan si Jerome Martinez, aka Boss Carepa. Boy, lado! ito partner, bibir sa laro na ito. Tatakbo na to. Ginawa nila lang sentro si Bobis at si Amor ang gagawin nilang power forward. So, Oo. tingnan natin. Gusto na nila ng mobility. Tama. At ayan, talagang makikita natin at talagang intense na yung ipinapakitang depensa, lalo na nitong mga big man. Jarvi Ramos, talagang nakipag-battle for that possession. Jarvis Ramos is a former GRU bomber. Yun, sabi nga niya, nahihirapan din daw siya mag-adjust kasi
doon daw ang position niya small forward dito napilitan siyang magsentro. Oo. Beautiful layup Yun. using his left hand and using the window. It's number 35, Belhica for Lagunoy. And right now, Alcantara for Tigawon. Nakita si Jarvi Ramos. Jarvi Ramos, binalik kay Alcantara. Alcantara, malapit sa ring. Grabe yung depensa na yun. Oo, pero Doble-doble. nandun yung Mr. Afroman Oo. na si Laurenciano para i-counter yung move na yon ni Alcantara against his team. Doble-doble yung tumapal. Oo, tama ka dyan. Ito open shot to. Oo, pero he fakes and he uses the glass. Alcantara for 2 points. Ang may napansin lang ako dito parang wala ata sa Tigaon side tama ba? Si Macmac Samonte, tama ba? Oh, yeah. Mukhang wala si Macmac Samonte. Pero nandiyan naman si Cornelio para sa Lagunoy. Tama. For that napagandang jumper. Bobis, binigay kay Jarvi Ramos. Jarvi Ramos, powering his way. Binigay uli kay Bobis, wala. At ito na, nagkaagawan, ayan na si Isaac. Tutuloy-tuloy ba? Yun na nga, tumuloy-tuloy. All the way to the basket for 2. Tama yun. Tama yung ginagawa ng Alcantara. Diretso niya kasi sa ngayon walang legit center. Oo, tama. Ang dito, ang Lagunoy. So, pagkakataon nila to. Na umatake ng umatake Oo. towards the basket. And kung tatapatan na. Moreno missing Yes. on that one. Over the backboard. Mapupunta ang bola sa mga taga-Tigawon. We have a substitution. Pinalitan si Alcantara ni Concepcion. Yes, partner. I think that's the problem ngayon ng Laguna dito, partner. Di nila pinintapatan in terms of bilisan or what I mean man to man in terms of bigs to bigs. Oo. Kasi yung bigs nila talagang yung typical na bigs. Dito sa kabila naman sa Tigaon, partner, itong mga mobile big to eh. So mahirap sabayan yan. Tama. Tulad nila Bobis, ni Jarvi Ramos. Jarvi Ramos for the rebound. Ayan na, si Amor! Yan si Amor. Oh! He was distracted by Moreno behind him. Pero ayan, Yan. binanda na. Oh, wala pa rin. Talagang nako. Minalas itong si Amor ng konti. Samantala, Laurenciana umiikot sa ilalim. Binigay kay Belhica. Belhica finds Cornelio sa labas. Wala. Eto na naman, tumatakbo. Isaac, nakita si Amor na nauuna pero medyo wrong timing. Oo. Hindi ko naman masasabing masyadong malakas yung pasa. It's just that wala pa sa timing itong si Amor for that kind of pass. Yes. Ina-anticipate siguro ni I think ni Concepcion na he will going for the alley-oop. Kaso masyado matulis yung angle ng pasa. Oo, saka mahirap. Oo, mahirap kunin When you're yun. a passer, di ba coach, huwag mong pahirapan yung receiver mo. Tama. Oo, yung pinaka sabi nga isusubo na lang dapat Oo. yung papasa mo, mas better. Laurenciana for the second attempt for his team. Wala. At ayun, naipasok pala ni Cornelio yun. Ako, natulala ako doon. Nag-buffering ako ng konti. Pasensya na. Minsan talaga nangyayari yun, lalo pag ang signal umihina. Tama ka dyan. Bobis! Ako, ipinili talaga yung bola. At ayun, using the backboard, nakapuntos ng 2-pointer itong si Bobis. Ito si Bobis, naalala ko, ito yung mga halos mga kaidaran nila, I think, nila Aspe, yun. Ayan. Oo. Mga natandaan ko yan mga batang to Si Dazzle. Dazzle Paul Aspe. Oo. Nasa ngayon. Cornelio, magandang tira, pero sumablay. May number partner. Concepcion to Amor. Oy. Partner, ang sarap pag may ganyan kang may ganyan kang wingman. Na matangkad, athletic, tumatakbo. Very athletic, tumatakbo. Marunong pumihit sa ere. Ay nako, saan ka pa? Medyo minalas lang yung kanyang previous na shot kanina. Pero we can tell na talagang itong si Amor ay very athletic. Yes.
Yung nga sabi natin, partner, wag lang ma-frustrate. Kasi katulad yung kanina, first game natin, di ba, dahil yung mga tutok ng mintis, pero yung malalayo pumapasok. Yun na nga eh. Yung end game. Yung mga Importante sa lalong-lalo na sa mga key player, Yan. yung composure. Correct. Kasi naturally the defense will be your constant companion. Oo, wow. Kaya dapat naka-mindset ka na didepensahan ka. Wala, papayaan ka dyan. Oo, dapat yun marunong kang at least mentally kumounter sa ganong mga sitwasyon. Oo. Tama ka doon kasi iba partner ba, nadidepensahan, di nakaka-score, no frustrate na, nakit na. Tama. Wag ganon. Hindi na nakakalaro ng matino. Yan. Nagreklamo na sa referee. That is a very wrong mentality. Wala nang magandang output. Siyempre, bilang isa ka sa key player, inaasahan ka ng mga team mo. Ayan, pati teammates mo naglo-low moral because of sa ipinapakita mo. Pag iyan ang bawa, nasa kabilang team ka, tapos yan pinapakita mo sa akin, naku, gustong-gusto ko yan. Papaasar kita lalo. In the meantime, Jarvi Ramos muscling his way for that two-pointer using his left hand. Oo. Jarvi Ramos. Former NCF Tigers, former JRU Bombers, ngayon Kamsur Express. Masyadong powerful Uy! Masyadong powerful ang mga moves nitong si Jarvi Ramos, ano coach? Oo. Talagang pagka nasa shaded area siya, talagang very strong ang kanyang datingan. Alright, eto, mayroon na naman tayong report from our courtside reporter, Ms. Cassandra Seton, with the head coach mismo ng Team Lagunoy. Yes. Cassandra, come in please. Hi, Coach Rowan and DJ Morgan. Ngayon, nagkaroon tayo ng chance na makausap ang isa sa coaching staffs ng Team Lagonoy. Coach, magandang gabi po. Kumusta po kayo? Okay naman po. Coach, this is the third game of your team. Kaya naman, ano po ba ang expectation o hopes nyo for Team Lagonoy in this match? Sana manalo kami. Yun ang hope namin. At pinaghandaan namin yung game na to para kasi laglagan yung game namin. Pareho kaming 1-1 kung sa ano namin. Ayan, Coach, as we can see from their play, Team Lagonoy is leading the game up until the current times. Now, ano po ba ang strategy o gameplay ang pinapagawa nyo sa team upang ma-maintain ang momentum at ma-maintain ang lamang nila sa kalaban? Focus lang sa game tapos sa transition game kami nakakagawa ng mas maraming points. So doon kami mas lamang siguro sa Team Tigaon. So yun ang ginagawa namin. Ayan, Coach, we are live po. Baka may gusto kayong batiin o message na gustong ipahatid sa ating nanunood. Go ahead po. Salamat sa mga gusto magpasalamat sa mga nagsusuporta sa Team Lagonoy, especially yung mga nanonood sa kanilang mga cellphones, sa YouTube, at siyempre sa pamilya ko rin. Thank you very much, Coach, and good luck po to your team. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Yes, maraming salamat, Ms. Cassandra Seton. Napakaraming maaksyon na mga pangyayari while Cassandra is with the coach of Tigawon. And yun, nakascore ang Tigawon on that space, ano? At ayan, 6 na lamang po ang kanilang hinahabol kontra sa Lagonoy sa pagtatapos ng ating first half of the action that we're having here sa loob ng Sangay Sports Complex. Coach Ruru, ano ang bago tayo mag halftime break, ano ang say mo sa mga pangyayari? Yung partner, sabi ko nga, di ba, na pagsimula pa lang nung second half, sabi ko ako, malaking problema to sa Lagonoy. Kasi parang nakita na ni Coach Ed yung solusyon. Ang ginagawa niya, nag-mobile mga bigs siya. So nahihirapan ngayon sumabay. Ngayon yung mga bigs ng Lagonoy. So doon sila nakakapol. Actually, yung mga karami ng puntos ngayon ay kay Jarvi Ramos, kay Bobis, kay Amor. Sa tatlong yun. So yun, partner. So parang nga sa akin, sabi ko kung hanggat di mga solusyonan yun ng Lagonoy, so sabi ko nga it will be a long night for them. Okay, so will it be a long night really for them? Alamin natin yan sa pagbabalik natin sa ating second half. Ito po si Kapa Morgan with Coach Ruru Ruwen Asur para sa inyo pong Ako Bicol Cup Camarines Sur. Magbabalik po kami.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang diki sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik po ang inyong Ako Bicol Cup Camarines Sur with yours truly, Kapa Morgan and Coach Ruwen Asur. Yes. Dito po, live na live sa loob ng Sangay Sports Complex. At ito po ang tapatan ng Lagunoy kontra Tigawon. And yan, both teams are talagang looking for their second win dahil parehas itong may kartadang 1-1. Alright, so sa pag-umpisa ng ating second half, pumukol ng 3 si Boss Carepa after the pass of Isaac pero miss. At eto, nasa kay Bernuero na ang bola for that's Libreja. Alright, and ayan, sino ba naka... Oh, that's Miranya ang nakapuntos. Oo. After that miss from Libreja for Team Lagunoy. Ito partner, maganda yung idea. Kinukuha ngayon ni Martinez ni Jerome sa labas. Tumitira siya para umangat si Bonggat. Para medyo mapapadali ang buhay ng mga gwardya ng Tigawon. Tama, para walang big man inside the paint para sa kanilang opensa na nandun nga itong pinapaangat niya si Bonggat. Pero at the other end, eto si Bonggat nag-free throw ngayon for his team Lagunoy. Oo, pero sabi ko nga, maging effective lang yan kung pumapasok, hindi pumapasok. Tama. Second shot. Uy. Pabanda pala yun talaga eh. Oo. Kaya pala sabi ko medyo malakas yung tira. In the meantime, eto na, si Isaac may tanga ng bola for Team Tigawon. Talking with Boss Carepa, giving some instructions. Ganun pa rin, same play. And right now, nandun sa kabilang banda si Amor. Boss Carepa umikot, binigay kay Amor sa ilalim! Pinakitaan tayo ng playmaking skill, partner. Ganda nung pihit ni Boss Carepa at saka yung find niya to the cutting Amor. Actually, nasa masyado ng underneath the rim. Pero Amor can really manage to do things in the air. Sabi ko nga sa'yo, partner, talagang nakukontort sa, sa hangin, sa air eh. Oo, tama. So yun, completing the 3-point opportunity. At ayan, 6 na lang ang hinahabol nitong mga taga-Tigawon kontra Lagunoy. Bonggat to Bernuero. Binigay kay Miranya sa ilalim. Easy 2. And shooting over Boss Carepa. Itong si Miranya. So ang ginagawa nila, naka-high-low sila. Si Boss Carepa ang nasa ibabaw. Tapos sa pinaka-poste nila, kung hindi si Bobis, si Jarby Ramos. Tama. At nakuha yung last possession na yon ng mga... Ito, lipad to. Ang ganda nung big, partner. Ganda. Mas nakita niyang mas advantage itong cutting Jarby Ramos. Kaya ibinigay ni Amor ang bola sa kanya for that easy 2. Yes. Saka in-anticipate na nila ipapasa kay Boss Carepa. Biglang inaasa kay Jarby. Walang katao-tao. Tama. In the meantime, Bonggat. Air ball. At eto na, si Bobis may tanga ng bola. Binigay sa kanilang point guard na si Isaac. Isaac finds Boss Carepa. Boss Carepa again. Inidiin sa ilalim. Binigay na naman! Nako! Akala ko si Amor na naman pero this time it's Jarby Ramos. Pero same play, same pattern. Tayo, partner. Dati inisip lang natin si Boss Carepa, ispat-ispat lang sa ilalim. Ngayon, siya ang gumagawa ng parang para umiscore yung mga kampi niya. Saka partner, napaka-explosive ng first step niya. Papansin mo, partner, ang bilis biglang boom, andun agad sa lane. Yung unang jump niya talagang iba, very powerful. Kaya siguro siya yung may role na ganyan sa ngayon para sa kanyang kupunon. Kasi siya yung pinaka-best option for this kind of play na ini-implement nila. Saka the way he moves, parang naalala ko, parang si Noli Locsin eh. Naalala mo yung parang yung mga ganung mga... Yun, inaapol pa, partner! Trace down! Nakita mo yung mukha niya, sabi niya, not in my house. Jarby, no, that's Bobby's. Amor, bumitin sa ere sa ilalim. So, partner, sino magsasabing hindi legit player yan? Oo, iba. Iba yung personality niya bilang
Boss Carepa, iba naman yung Jerome Davis Martinez. Oo, iba hindi ko na actually inakala na i-chase down niya pa 'yon. Talagang bablangkahin niya pa 'yon. Knowing the fact na meron ng injury to si Boss Carepa, pero talagang in that defensive stance na pinakita niya, talagang makikita mo na parang wala siyang problema sa kanyang tuhod. Saka siguro partner, gusto niya rin ata ulit interviewin. Hindi na bilang yung Boss Carepa, kundi alam mo na. Bilang best player. Yan! Sort of player of the game. Yan. Ganda ng tira ni Dangkalan. Nakita mo yun, parang pumipihit din sa ere. Parang Michael Jordan na natira yun. A little bit of fall-away shot na nagtitwist in the air. Bacares launches a triple. Wala. Ayan, partner. 4 na puntos na lang ang kalamangan ng Lagonoy at 6 minutes and 6 seconds remaining sa ating third quarter action. Saka good thing yung Bacares. Sina-challenge na partner yung Bacares. Oo. Dangkalan. Tawagan niya. That's a traveling. That's not Dangkalan. That's the number 77 guy. Zabalza. Argene Zabalza. So, ito si Bungat, tama yung ginagawa niya, inayon sa gitna, pero alam ni ni Boss Carepa na talaga sinasagal lang niya. Alam niya na si Bungat walang tira yan. Bernuero, wala. Nakuha ni Isaac ang bola. Isaac, tuloy-tuloy! Merong foul na nakuha. Saka partner, nakita niya, nag-trail na kanya sa Amor So, dalawa na lang yung sabi niya, pagpapaul to sa akin or ipapalo up shot to ni Amor. Tama. Nag-trail na Alam niya meron siyang help from his big man na paparating din during that transition offense na kanilang ipinamalas kanina. And right now, Isaac making the first free throw. So, ito yung partner na alam mong mayroong change of momentum pero hindi mo ramdam. Kasi very slow break lang lahat nangyayari. Very subtle kumbaga. Pero alam mo, di ba, na naramdam mo nagpapalit ng momentum. Tama. And right now, kita mo yun sa scoreboard natin, 2 puntos na lang po ang kalamangan ng Lagonoy. Kanina, double digits yan. At ito na naman, Jerome Martinez Boss Carepa finds hindi sa balsa, pero sabi ni sa balsa, hindi ko naman nahawakan. Maganda sanang find yun ni Martinez. Kaso nandun yung defense din. Mukhang magkakaroon tayo ng review. Titingnan talaga kung sino ba talaga naka-last touch. I think the referees decided na it will be Tigawon's ball. Okay na. So, ayan, Amor inbounding. Sa balsa, wala. Na-rebound din Dangkalan, faking, using the board, wala. Na-rebound ni Bongat for Lagonoy. And right now, eto na, si Cornelio ang may tangan ng bola. Binigay kay Abarquez. Sabi niya, sandali, dito ko ititira. Uy! Talagang iniwasan niya doon si Boss Carepa na alam niyang much bigger than him. At talagang nakita niya yung supalpal siguro kanina earlier. Kaya sabi niya, hindi pwedeng mangyari sa akin yon. Meron tayong offensive foul na nakita na sign ng referee. Yan minsan partner nakaka-frustrate na kumbaga andun sa inyong momentum tapos biglang magkaroon kayo ng ganyan mga lapses. Sayang yan. Anyway, bawi pa rin. They have to make a defensive stop here para maibalik yung momentum na yan. Cornelio, papayag kaya na magkaroon ng defensive stop? Wala yung tira niya yon. Maganda sana. Napakaganda nung look. Pero actually partner, while making that jumper. Sign yun na hindi siya sanay na yung ganung screen. Dapat 1 dribble pull up na yun. Nilapit pa niya kay Boss Carepa Tama. Bongat. To Cornelio. To Bacares. Oops. Ayun, turnover. Turnover partner. So, tama yung sabi natin that Tigawon must make a defensive stop.
And right now, it's Isaac orchestrating for his team. So, mayroong partner. So, offensively, ang nagtitres si Boss Carepa. Tama. Pero sa ano siyang center, sa defense. Tama. Isaac, long two. Uy! Oh no, that's a 3-point shot. 3-point shot. What a big shot. And that Oo. one was brought to you by Hotel St. Elise. Ayan, isa na lamang po ang lamang ng Lagunoy kontra Tigawon at 3 minutes and 43 seconds remaining sa ating third quarter. Bacares. Libreha, can't handle, pero nakabalik sa kanya yung bola. Nakatira pa! Oh. And that's 2-pointer for Libreha. Yun yung partner na, kumbaga, medyo masakit din sa part ng defense. Ganda rin yung ginawa mo. Oh! Tapos biglang all of a sudden, makukuha pa sa yung maagawang ka last second. Tama. Pero napapansin ko, parang nakakatatlong ganong tira na si Amor na Oo. umaalog lang sa ring. Almost nasa loob na, pero lumalabas. Kagaya nun. Katulad din nun. So, tabla-tabla lang, sabi ni Amor. Yes, pacheck muna natin yung ring. Madulas. Walang butas yung ring. Penalty. Penalty. So, ayan, may narinig na tayong penalty. So, and somebody has to shoot for, it's Dangkalan. Dangkalan. Will be shooting free throws para sa Tigawon. Si Dangkalan, ito yung mga typical na pag na-develop mo, may future to sa mga talagang higher league katulad ng PBA. Kasi partner, matangkad na bata to. Pero ang laro nito pwedeng guardia. Nasa 6'4" eh. Oo. 6'3", 6'4", ganyan. At saka maganda rin yung release niya. Oo. Hindi nga lang pumapasok. Boss Carepa gets the rebound. Umikot! Grabe. Tumira! Wala! Na-rebound ni... Ayan, nagkaagawan pa sa bola. At ayun, Boss Carepa will be tripping to the line. Foul number 18. Ganda ng hustle niya, no? Oo. Ano ako yung ba-plug niya to, no? Kasama niya sa kanyang, ano tawag to? Yung ginagawa niya ngayon. Sa kanyang, ay malakas yung tira. Oo, yung sa Golden State niya, yung ano. Manwagon. Manwagon series. And again, Jerome Martinez, or known as Boss Carepa, misses those 2 free throws. Uy, sayang. Malalakas yung tira niya. Oo. Moreno thinks of shooting it. Yes! But cannot find the right angle. Pero nandun si Paak to save the day for Team Lagunoy. Pero, partner, tama yung ginagawa Team Lagunoy. Huwag na silang mailang pa dyan si Boss Carepa. Kasi normally, siguro 80% of the chance, lalo pag medyo malayo na sa'yo, di ka na sasabayan yan. Itira mo na. Oo. Eh naman, power move from Boss Carepa, pero wala, miss. Laurenciano. That was deflected by Dangkalan. Pero ito nga si Laurenciano. Sabi ko, siya to sa mga player na huwag ka lang malilingat. Oo, kasi titirahan ka din yan. Oo. Yan na isa sa factor talaga. Ang kalaban nila sa ngayon. Yung mga hustle niya, mga putback, sa kanya yun. Isaac stops and pops! For 3! What a beautiful shot brought to you by Mississippi Bay. Yes! Dalawa na naman lang din ang hinahabol ng Tigawon. Pero ayan na naman! Oops! Hindi na makuha yung tamang tira nitong si Bacares kumpara nung mga nakaraang sa early going sa ating ball game. Talagang halos hindi siya magmintis mula sa 3-point line. Saka partner, feeling ko mayroon rin fatigue factor dito eh. Partner, kung pansin mo, walang palitan masyado ang dalawang team. Oo, talagang kung sino lang yung nandun magmula nung umpisa ng third quarter. Sila pa din yung nandun. 1 minute and 34 seconds remaining sa ating pangatlong yugto. Isaac. Amor! Wala. Almost a rebound there from Dangkalan, pero hindi, nakuha na ng mga taga
Lagunoy ang bola. Ang gandang release. Ang gandang tira yon from the corner ni Moreno. Moreno, parang Steve Kerr yun eh. Ano yung Steve Kerr release yun, partner eh. Oo nga eh. Talagang medyo nakaside. And very impressive shooting din from this guy, Kirby Lou Moreno. Oo. Kasi actually, maganda yung percentage niya when it comes to shooting. Oo. Saka partner, may dalawa kasing release na ngayon eh. Yung Ray Allen release, yung mismo talaga sa taas na, yung naka 90 degrees arc na. Oo. Tapos yung Steve Kerr release na from the bottom. Oo, from the bottom. May ganun. Parang ganun yung kay Kirby. And of course, yung mga bata ngayon, yun ang influence yung Steph Curry release. Kasi ang kagandahan daw kasi noon, mas malaki yung arc na kaya mong magawin doon. At the same time, mas malayo ang kaya mong ibato. Tama. Kaya no wonder si Steph Curry is talagang shooting from the bottom. Yan naman, hindi lang pang Steph Curry yun, pang Ray Allen pa. Ray Allen. Tira ni Bacares from behind the arc. Babawi ngayon si Ramos. Uy, grabe. Talagang kinakatawan niya. Sino man ang humahad lang sa kanya sa ilalim. And nagiging effective naman yon on his part. Talagang as a big man, ganun dapat ang ginagawa mo. Ayan na naman! Ayan naman partner. Kita mo yung release na yon. Ayan na, Boss Carepa. Binigay kay Isaac. Balik sa kanya yung bola. Up! The beautiful up and under move from Boss Carepa. Jerome Martinez. So far partner, ito yung pinakamagandang laro niya. Tama. Dito sa tournament na to. Siguro talagang hype out siya dito sa larong ito, knowing the fact na pareha sila nitong kanilang katunggali na mayroong kartadang 1-1. Saka bumabawi siya kasi talo Golden State eh. Tama. Doon sa series niya yun. Doon sa ginagawa niyang pero yun, series niya yun. What a way to end the third quarter with that up and under shot ni Boss Carepa. Ayan ang ganda. Scooping it and scooping it. Yeah, scooping it up and scooping it in. Alright, that's a nice shot. At yan naman ang mga hang time ni Amor. Ayan, ito po yung mga highlights natin sa nakaraang third quarter. Ito yung fake kanina, ang ganda. Beautiful pass from Amor to Ramos. Jarby Ramos. So, malaking factor si Ramos on the part of Tigawon. And there goes the chase down block by Boss Carepa. And isa yun sa, I think, magiging best plays of the week. So, partner, mayroon sa ating bubulong na i-correct down natin yung score. Yung pagkatapos ng third quarter, ang dapat daw score natin is 62-65. 62-65. So, yun ang kalagay kanina, 63, ano? Yes. So, it's a 3-point lead by Lagunoy kontra sa kumahabol na team ni Boss Carepa na Tigawon. So, ito ngayon parang magandang istorya to. Ang momentum nasa Tigawon. Pero hanggang ngayon, ang kalamangan nasa Lagunoy. Nasa Lagunoy pa rin. Hindi pa talaga nakakalamang itong mga taga-Tigawon. Pero titingnan natin, we still have about 10 minutes to go. Oops. Nice stop. Had a lot of steps there. Kaya natawagan ng traveling. Ito partner, binalik na naman yung patented na ginawa nila kanina kaya nakabalik sila yung mga mobile bigs ng Tigawon. Tingnan natin kung effective pa rin to. So makikita natin na pinalitan muna si Boss Carepa na sa loob ngayon si Bobis at si Ramos! Jarby Ramos! So talagang halos ma-dominate niya ang paint. Bacares launches a triple. Yes! Christian Bacares! Alam mo na agad partner, pag bitaw pa lang, papasok eh. Oo. Napansin ko kasi kanina na medyo malamyayan na yung mga tira niya. Pero ngayon, nakakadalawa na siya sa late part ng third quarter at early in this fourth quarter. Amor, nahirapang i-handle yung bola. Nakita si Isaac sa labas. Isaac
nakita din si Jarvie Oy. Ramos. Pero Jarvie cannot handle that ball well. At ayan, converts into a 2-pointer for Cornelio for Team Lagunoy. Time out. Yan. Yes. Parte yun ang sinasabi ko na the great talaga pangtanggal ng momentum ang turnover. Di ba kanina andun na, piling natin, diretso na. Dahil yung left niya ni Jarvie. Pero all of a sudden, lumamang biglan naman. Because of the two mga crucial turnovers. And that replay was brought to you by Missy Bisbee. Saka ito, yung mga ganyang release, pang Ray Allen. Ray Allen talaga, Ray Allen, taas. Select naman dito kay si Moreno, pang Steph Curry naman. Tama. Ang kaganda daw kasi kay Steph Curry kasi rainbow mas malaki raw ang chance pag mataas ang angle. Pag high arcing na mga tira, malakas yung percentage na papasok. Pumasok. Pero ba't ako ganun? Ba't di naman? 100% na nga angle ko Ayan, ito na. Ang angle naman ni Amor at ni Isaac. Oh no, that's Concepcion. Wala. Pero nandun. Yun. Si Jarvie. Si Jarvie Ramos once again. Katrabaho ngayon, partner. Ang nangangalabaw sa ilalim sa painted area for Tigawon. Lebreha. Nakakailang tira na siyang ganun. One-handed shot. Gusto ko yung ginagawa ng Tigao, di ba? Pag nabinigay sa short count, dinodouble nilang. Problema naman kasi nila, after nila yung double, binibitawan lang naman. Di nakabuelo ulit. Nakabuelo ulit. Amor now, may bola. Concepcion finds Bobby sa ilalim, but Bobby's couldn't handle. Saka anticipated na rin, partner. Lagi nang may katawan doon. Inaabangan na nila yung mga ganong pasa. So sabi ko nga, samantalin muna si Ramos habang nahihirapan siyang bantayan. Kasi medyo ang bantay niya medyo maliit Tama. Right now, ito naman ang maliit na si Isaac. Pero with a big heart, tumira ng 3! Almost! But not quite. Cornelio for the rebound. 2 against 2. Oops! Foul yun, foul. Foul yun. At ayun, si Isaac ang tinawagan ng foul. Obviously, kasi siya yung talagang bumangga sa rumaragasang si Cornelio. And right now, Cornelio will be shooting 2 free throws. Minsan, partner, actually, katulad ngayon dito sa atin, mayroon tayong camera Minsan nakaka-conscious talaga yan. Partner, nasubukan mo yan, ganyan. Ang kalaban mo talaga yan, hindi naman sarili mo. Kailangan yung focus mo talaga. Tama. Dapat yung tanggalin mo yung lahat ng white noise. So far, wala siyang ganun. Ang pinakamatindi mo talagang maging kilaban is nothing but no one else but yourself. Yes, oo. So, yung mga sa mga free throw na yan. Tama. Concepcion. To Amor. Amor! Dumiretso. Idrinap kay Ramos. And what a play there. Ganda ng movement ng bola on that particular sequence. Dahil doon sa penetration ni Amor, nag-draw ng defense at hindi nakita ng depensa, napakat din si Ramos sa ilalim. Kaya lang hindi mai-convert. Actually, yung makita, actually partner, yung makita yung connection talaga nila Actually, they are imports from Cam Norte yung dalawang yan. Si Amor tapos si Jarvie Ramos. Jarvie Ramos also played for the Albay Leg. Talagang kung hindi ako nagkakamali sa team siya ng Ginubatan. Naglaro din yan doon sa Ginubatan. Tama. As a guest player. At siyempre naglalaro din siya sa Cam Norte. Baka sa Catanduanes din. Baka Susugun pa. May mga ganun talaga ganun talaga. Pero darating ang panahon na pipili ka talaga kung saan ka maglalaro. Yes. Yan na naman. Same spot. Same play. But this time it's Concepcion dishing or setting Jarvie Ramos for that particular play.
At ito na, 3-point opportunity once again for Tigawon. That one was brought to you by Hotel Venetia. Kasi ato si Jarby, athletic pero malapad. Kaya mahirap pigilan yan pag nasa ilalim yan. Tama, saka matangkad. Matangkad, 6'6" yan Oo. Yun lang, Pero ang problema lang napasok. natin, talagang hindi niya na ipapasok yung 3 points. Sayang yung mga yan. Yes, It will definitely count pagdating ng oras. Correct. Mukhang magagalit yung skill coach namin yan bukas sa kanya. Yan, pinasok na pala si Buscarepa, partner. Nandiyan na pala. Concepcion to Isaac. Isaac was blocked by Cornelio. Medyo nag-slow mo kasi sa partner Nahabol tuloy siya. Naghang siya sa ere. Dito ko kaya itira, sabi niya. Almost, pero nandun si Amor, merong whistle. And a 3-second violation. Ano pa, sign o pa? Okay. Foul pala yun. Oo, kasi may habit siya, partner, na tinutulak niya yung bantay niya. Oo. Sign of immaturity yan, partner. Oo. So, sabi ko nga, sa bagay si Amor is I think ano pa lang yan nasa 19 to 20. So, sabi nga ni Jarby, marami pang matutunan yung bata pero may potential. Tama. Okay, so both teams are in the huddle. Ayan, as we take a look at Team Lagunoy na getting some instructions from their coaching staff. Oo. At ito namang Team Tigawon, same din. Ito, makikita natin kung sino ang may pinaka magagandang adjustments para sa kanilang kupunan para manalo sa game na to. Alam mo yung partner yung team ng yung Grizzlies noon, sila si Gasol. Tapos pati yung San Antonio Spurs. Alam mo yung lamang mga 4 lang 6, pero ba't ang hirap habulin? May ganun talaga. Tama. And yun ang nangyayari dito ngayon sa game na to. Oo. 3, 4, 6. Pero talagang hindi mahabol-habol nitong Tigawon ng Lagunoy. Correct. Nag-init na si Buscarepa. Nag-init na si Ramos. Lamang pa rin ang 4. Kasi nakakapag... Nakaka-counter Nakaka-counter 3 point Katulad niya, mga ganon. Simple lang. Pero ayan na. May pagkakataon na naman ang mga taga-Tigawon na matapesan ng... ang kalamangan. Again, dalawa na lang po. Dalawa lang ang hinahabol ngayon ng Tigawon. At 5 minutes and 54 seconds. Di lang nakakapitalize talaga. Maraming pagkakataon, partner. Ang Tigawon. Di lang nakakapitalize. Cornelio and the mid-range jumper. Yes! Ganong partner. Nag-aabol. Biglang 6 na naman. Oo. 6 na naman. Concepcion. Finds Isaac to Buscarepa at the top of the key. Wala, na-rebound ni Ramos. And ayan, merong offensive foul na itawag. Tama yung tawag na yun. Oo. Masyado niya pinipilit yung issue. Dapat labas siya muna. Hinanap na niya sana yung sunshine sa taas para makakuha siya ng magandang tira. Pero he opted to muscle the defense. At ayan, 8 na naman po ang kalamangan ng Lagunoy all of a sudden at 5 minutes remaining in our ball game. Concepcion to Isaac. Balik kay Concepcion. Finds Carepa. Same play. Pero this time, inilapit ni Buscarepa. Hindi lang ma-shoot ang bola. At ito na naman tumatakbo mga taga-Lagunoy. Belhica to Libreja! Double digit na ulit, partner. Double digit na ulit. Kasi partner, ito na sinasabi ko, bumagal na naman sila. With si Buscarepa, tapos si Ramos andyan na. And frustrated na rin si Ramos. At yun, meron na mga foul away from the ball. Jarby Ramos. Frustration foul yun. For 2 consecutive fouls mula sa kanya. At you need to maintain your composure if you want to win this ball game for Team Tigawon. Bongat.
Nabitawan ng bola pero tumama sa ulo ni Boscarepa kaya it will go to Lagunoy. Saka yun na nga partner, sabi ko nga, bumagal na naman sila. Diba? Yung kanyang line up, at the same time pati si Ramos pagod na din. Oo. Although tumatakbo siya ngayon, yun ang masakit doon. Tinawag ng traveling. And we have a timeout. Charge timeout, Team Tigawon. Yan na nga, nag-timeout ang Team Tigawon. So, yun na nga partner eh. Yun ang masakit sa coach. Kasi alam mo, you are doing it right. Maganda yung game plan nyo. Tama naman. Pero sabi ko nga talaga, mayroon talagang pagkakataon na sabi ko nga, yung game sa ngayon ay di pa para sa inyo. Patulad kanina, di ba? Lamang ng 7 yung karamuan biglang nabago. So, ganun lang. Just continue what you're doing. Tingnan natin sa in-game. Pero sabi ko nga, kung wala man mangyari, at least alam nyo sa sarili nyo na ginawa nyo. Tama. Pero I still comment also the Lagunoy side kasi sabi ko talagang lahat ng attack, kung atake talagang kumbaga yung onslaught ng Tigawon, talagang they are nawi-weather nila coach eh. galing. They are maintaining their composure. Tama. Samantalang sa part naman ng Tigawon, nakikita natin yung desperation. Oo. Nafe-feel natin yon. Pero kung makokontra nila yan, dahil meron pa namang 3 minutes tayo. Ay, masyado pang maaga yan. Kanina nga, 7 nabaliktad pa eh. Oo, tama. Long three-point shot from Belhica. Yun lang ang masakit. Yun ang masakit doon. And that one was brought to you by Highlands Park, Legazpi. Boscarepa now finds Ramos sa high post, balik kay Boscarepa for 3. Nope. Good line yung mga tira ni Boscarepa eh. Di lang talaga pumapasok. Saka talagang may tira siya eh, kaya lang talagang ewan ko, siguro sa may tira pero walang shoot. Oo, walang tira. Walang shoot, may tira, walang shoot. Pero yun, na-shoot ni Jarvie Ramos reverse. Sa ilalim. Ang reverse layup. Belhica. Ito, partner crucial to. Pag ito nakashoot pa dito, medyo mahirap-hirap to. Medyo mahirap. May naman si Belhica. Hey! James Belhica. Napakasakit yan, partner. Napakasakit yan. Masakit nga yun. Pero ito, hindi to masakit. Batiin ko ng magandang hello ang aking former partner dito. Coach Kyle Marilla, nanonood sa atin. Coach Kyle, maraming salamat for watching. Alright, and hope you're enjoying this ball game as well. Coach Kyle Marilla. Okay, and right now, balik tayo sa ball game. Belhica, may tanga ng bola. Grabe yung Belhica, partner. Oh. Ito bigay na agad. Lakas ng loob ni Belhica. Yan ang mga sayang, partner. Oo, sayang na sayang yon. On the part of Tigawon, they badly needed those opportunities to score. At 2 minutes and 19 seconds remaining. Pero yon, na-force into a turnover. Samantalang ito naman ang Lagunoy. Uy, ang ganda sana yung pabanda ni Lebriha. Pero nandun, si Bongat. Swerte naman at nakuha niya yung bola para ma-convert into another 2-pointer for Lagunoy. Foul number 8, Mark Cornelio. That's his third. Yun ang kumbaga naging story natin, partner. Dito sa Tigawon, sayang. Dito naman sa Lagunoy, swerte. Di naman natin masabing swerte. Oo, talagang sabi ko nga, the right things na dapat talagang gawin nila sa game na to. Oo, sabi ko nga, wala sa laro kasi wala naman daw talagang swerte. Sabihin lang doon, yung game plan nyo is effective to the fullest. Oo, tama. And those who will come short sa pagtatapos ng game, yun ang talagang automatic na matatalo. Those who will commit mistakes, more mistakes, yun ang talagang may big chances of losing this ball game. Kasi sabi nga partner, kasi nakaka 3 point kayo eh. Ganyan. Swerte, nakaka 3 point. Siyempre, di nyo binabantayan. Tapos pangalawa, yun yung main offensive option nila na di nyo nadidepensahan. Yun yung arsenal nila. So, kung ano yung strength ng isang team, yun ang
talagang ipaprioritize mo na pigilan. na maipakita sa bawat game. Tama. And kung na-check naman yung yung arsenal nyo na ka-counter, and that's the time na mag-o-opt ka sa plan B, kumbaga. Ano bang mga importante yung meron kang mga plans, meron kang plan A, plan B, plan C. Diba? So yun nga sabi ko, yung Tigaon, yun na yung pinaka-lone bright spot nila na game plan nila, yung sinasabay nila yung mga mobile bigs nila. Oo. Maganda nag-take effect yung 2-man offense nila. Actually, 3-man offense ba yun? Oo, 3-man bigs open. Oo. With Boss Carepa playing as the vital role. Stretch 5, siya nag-stretch 5. Naka 3 consecutive good shots sila doon. Pero hindi nila na-maintain yung ganong klaseng execution ng play nila. Yun nga yung naging nakita natin na problema. Mayroong mga easy points. Kaso nag-focus pa ng turnover. Nakakapitalize pa nitong Lagunoy. Tama. At saka nakaka-counter ang Lagunoy ng mga puntos din. Kaya nga sinasabi mo kanina, 4, 6, pero parang napakahirap habulin. Kasi 'di ba biglang puputok yung Bacares. Makasyo silang 2 points, biglang makaka-3 points yung Bacares. Lamang na agad ng isang puntos. Diba? Kumbaga, masasabi ko rin na talagang mas lamang sa tao ang Lagunoy. Tapos itong Beleka naman yung crucial, sunod-sunod yung sa kanya. Medyo dun na. Samantalang dito sa Team Tigawan, talagang meron lang tayong ilan ng mga key players na talagang pumupuntos. Meron pa tayong 1 minuto, 1 minute and 17 seconds. Pero 15 na po ang kalamangan ng Lagunoy. Ayan naman si Belhica, finds Bongat sa ilalim. Can't make the shot and can't handle the ball. Kaya mapupunta ang bola sa trailing na Tigawan team. Amor now. Pero masasabi ko na ito si Amor ay isa sa mga talagang masasabi nating napakagandang potential as a player. Cornelio missing that easy layup. Pero ganun pa man, masasabi natin na sa kanila na ang panalo. Amor, look at that shot. Binitin pa ba? Tama. Parang niyoyo sa ere. Ibang klase ang natural ability na tong si Amor. Belhica. Cornelio at 29 seconds remaining sa ball game natin. Konting diferensya sa shot clock. Bacares. Sabi niya kahit hindi ko na ito maipasok, pero maraming 3-pointers na ang ipinikol itong si Bacares sa game na to. Ito, last possession na to, partner. I-ano na to, i-freeze na to. Tama. Pero dangkalan, hindi pa rin sumusuko. Grabe. Pa rin. Talagang error pa rin ang isang huli-hulihan. And that's it. It's a 13-point game for Lagunoy kontra Tigaon na parehas bago magharap sa gabing ito para sa kanilang laban ay mayroong kartadang 1-1. Pero ngayon, uuwi ang Lagunoy na mayroong kartadang 2-1. So dalawa na po ang panalo nila dito sa ating elimination round. Samantala, mayroon silang isang talo. Natalo sila nung Goa. Ayan. Samantalang ang Tigaon naman ay nakauuwi na medyo maluha-luha ng kaunti. May kalungkutan naman. May kalungkutan kaya pa naman. Pero can sleep well pa rin naman. Ayan. 1-2 ang kanilang magiging win-loss card sa ligang ito. Sa elimination round. Ang consuelo lang doon, medyo nakita na natin yung potential ng Boss Carepa. Tama. Nakakatakot yung next game kung pumutok na yung gano'n na mukhang ibang Tigaw na to. Saka yung Jarby Ramos. Makikita natin yung improvement ng Jerome Martinez or Boss Carepa sa mga games dito sa elimination round. Na paunti-unting nag-i-improve. And definitely, it will be a factor sa mga susunod na games nila dito sa Ako Bicol Cup. And hopefully, sa mga susunod na games nila, makuha na nila yung pangalawang panalo nila. Samantala, congratulations sa Team Lagunoy. Talagang from start to finish, they led this ball game.
Akala natin walang momentum na eh. Pero andun sila pa rin yung nag-lead. Grabe. Tama. Malaling nakakabalik sila sa momentum. Kaya yun ang isa sa mga factor kung saan sila yung uuwi na victorious ngayong gabi sa laban na ito. Dito sa tapatan ng mga teams sa District 4 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Sur. At ito na naman yung katanungan natin, sino ba ang magiging kasurog player of the game natin? Coach Ruru. Nakakalito partner. Merong Belica, may Moreno. Diba? May Bacares. Talagang mahirap. Pero doon sa mga guards talaga, yun yung factor eh. Oo, merong Cornelio. May Cornelio. Tama. So, sige, alamin natin yan sa ating napagagandang courtside reporter na si Miss Cassandra Seton maya-maya. Yes, kung sino ang hinirang nakasurog player of the game for tonight's game. As if we take a look at that, aerial acrobatics nitong si Belhica. Grabe yung Belhica, yung last minutes. Biglang, Tama. 4, biglang naging 10. Yan sa kanya yun. Tumira siya ng unexpected 3-point shot na talagang from way downtown or galing pa sa parking lot yung tirang yun. Correct. Kaya, isa yun sa, I think that's the dagger of this ball game. Tama. Okay, anyway, pasalamatan natin once again ang Ako Bicol Party List. Of course, sa pangunguna ni Congressman Saldico. Yes. Ayan, ang Ako Bicol Party List po ay talagang masaya na maibigay sa inyo ang napakagandang liga dito sa Camarines Sur, ang Ako Bicol Cup Camarines Sur Leg. And of course, ito'y ipinapalabas sa mga Facebook pages and YouTube channel ng ating technical team naman na nasa likod ng IMBC. Alright, ang Infinity Media Broadcasting Company sa pangunguna naman ng ating technical director na si Mr. Christian Calleja. So, maraming salamat at sa mga kasama natin dito sa IMBC, Infinity Media Broadcasting Company. Yep. Okay, and sige, eto na, Coach Ruru, let's take this opportunity din na mag-say bye-bye now. For now, for our two-header na napaka-exciting, napaka-successful dito sa loob ng Sangay Sports Complex. Ako po si Kapa Morgan saying bye-bye for now and see you. Kailan ba ako babalik? Baka bukas makabalik po ako. Sa San Fernando naman kami. San Fernando yun. Oo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. And ako rin po, again, maraming salamat po sa Ako Bicol Party List. At sabi ko nga, it's always na karangalan na makasama ko mag-present sa panel ang isang Kapak Morgan. At siyempre, again, this is Coach Ruen. Sabi ko nga, hindi lang pang commentator o barker, pang overall performance. Overall performance. Sige, ito, ibigay na natin sa napakagandang si Miss Carmela Seton at ang ating kasurog player of the game. With me is the Kasurog Best Player of the Game, Mark Cornelio, Jersey 8 from Team Lagonoy with 16 points, 7 rebounds, 2 assists, 1 steal, and 1 block. Wow, congratulations for being the Kasurog Best Player of the Game and of course for your team's second win. With that, how does it feel na naipanalo nyo ang gabing ito considering na this match is very critical in determining if your team will make it to the next round? And siyempre masaya po kami sa nakuha namin panalo ngayon na dalawang panalo po namin. And salamat po sa mga mentor namin na tumutulong doon sa And salamat po sa mga coaches na tumulong sa amin para maging manatili ang aming may maintain namin ang aming lamang sa kalaban namin. Ayan. Ngayon, maaari mo bang i-share sa amin kung ano ba ang naging strategy o game plan nyo para manatili ang lead nyo sa kalaban? Ginawa lang namin na hard work lang po sa larong ito and maging dedicate po sa anong laro namin po ito. Salamat. Ayan, we are currently live. Baka may gusto kang batiin o message na gustong ipahatid sa ating nanonood. Go ahead, this is your chance. Salamat po sa aking mga teammate, coaches, and sa aking jowa po na nagdig-supportan po ko. And sa family ko po, dun sa San Sebastian, and sa mga barkada ko po dun sa San Sebastian, salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta.
Ayan, thank you very much and congratulations. Once again, on behalf of Congressman Zaldico at ng Ako Bicol Party List, our Commissioner Lloyd Rivera, our Technical Head Christian Caleja, at ang mga kasama natin sa panel, Coach Rowan and DJ Morgan, and yours truly, Cassandra Seton, your courtside reporter. This is the end of our basketball matchups for tonight. We thank you for supporting Ako Bicol Cup Camarines Sur.